Good morning, guys! Good morning, world! Ayan ang sampayan ko, guys, oh. Pwede kong ilagay dun sa sa likod, not likod, sa may garahe banda sa gilid. Kasi may araw din dun eh. Kaya lang, para syempre walang dito, no? Yung makasira sa view. Pero dito ko na nilalagay. O di mas madali sa akin, hindi na ako lalabas ng dun sa harap. Dito na lang ako sa dining area, sliding door. O di dyan ako magsampay. Ang washing machine namin, merong option to dry na parang sa Amerika na talagang pwede mo nang isuot right away. Kaya lang, bakit ko pagagamitin? Nilalagay ko lang sa hanger ang mga ilabhan ko. Pagka dry, balik sa aparador, sa cabinet na nakahanger. O di hindi na ako magtitiklop. Ay, ito pala meron tayong bisita. Tipaklong na pagkalaki-laki nakikita niyan. At tatakot akong lumapit masyado dahil kasi baka mag-jump sa akin. Pero ang bata ko, hinuhuli ko yan. Ngayon natatakot na ako. Tapos pag wala namang tao, inaano ko na lang yung cushion para na hindi masyadong maalikabok. Diba? O sige guys, di ko alam kung anong uulamin namin ngayon. Meron pa kami mga tira-tira. Sana maubos yun para na wala nang Ayan na, may mga tira-tira pa Tirang laswa. Pero konti na lang yan. Ayan, mga kakanin. From Betis, doon sa mall. Kung kung taga rito kayo, siguro alam niyo yung Betis. B-E-T-T-Y apostrophe S, Betis na mga kakanin. Masarap, masarap. Meron akong konting carrots at saka cabbage. Siguro gusto ko, para akong nagkikrave ng pansit. Ewan ko lang, tingnan natin. May pansit din ako dito. Dilim pa ng bahay, Aga pa guys, mainit na. Meron akong pansit somewhere. Pansit. Yung pansit. Ito pansit. Ito. Ano lang to? Hindi ko matandaan kung anong binili namin na merong free na ganito. Pero ito, hindi ko pa yan na-try yung brand, yung SM brand. Pero ito na-try ko na. Masarap naman siya. Ito na lang. Luluto siguro akong pansit. Kaya lang, wala pala tayong manok na pangsahog. Minsan, pagka ganon, nilalagay ko giniling na beef. Tingnan natin. Okay guys, nagluto ako ng pansit. Diba sabi ko lang ang manok na pang pansit. Meron ako puro wings. At saka gizzard. At saka ano pa ba? Yun lang, wings. So, wala akong nilalagay ko kasi pag pansit, yung thigh. Yung laman. Eh wala. Ito na lang. Ito naman ginagawa ko sa state dati. Pagka walang manok na giniling na baka, dahil kasi mga bata pag malalaking tipak ng sahog sa pansit, ayaw nila, nilagay nila sa plato nila, nakapaligid na yung manok dyan. Gusto nila yung noodles lang, kaya nasanay na lang kami sa ganyan. Pero pwede na yan, lagyan na lang natin ng Knorr chicken cube. Okay guys, ayan na ang mabilis na nating pansit. Kung napansin nyo, walang halos sahog na gulay. Si Louie Boy mahilig sa gulay, pero pag pansit, gusto niya maliliit na hiwa ng gulay, maliliit na hiwa ng manok o kung ano man ang sasahog nyo. Dahil ang gusto niya yung noodles lang. Mga anak namin ganun din. Ako, I don't mind malalaking tipak ng tawag dito, ng repolyo, okay lang. Yan siya, palamuti lang yan ng konti. Hindi para kainin niya. Dahil gusto niya more on pansit. Kasi sabi niya, pag gulay ang ulam, talagang gulay.
Pero pagka-pansit, sabi niya, gusto kong kinakain ng pansit, hindi ang gulay. Oh, ayan. Kaya, kain tayo guys. Ito, tinry ko pala yung isang brand, yung SM na brand. Okay siya. Gusto ko yung ganyang pansit, yung medyo hindi masyadong maliliit ang ano. Hindi masyadong maliliit ang noodles niya. Yung ganyan. Kain tayo guys. Tapos, maghanap pa tayo kung anong ipares natin dito guys ha. Okay. Okay guys. Nantay ko si Louie Boy. Nasa labas pa siya. I mean, not labas. Nandyan lang sa ano, sa harap ng bahay. Nandyan. Tapos ka na? Nagluto akong pansit. Wow! Nagluto ka? Eh, no? Yan! Konting gulay, sabi mo. Yan na sinasabi ko sa asawa ko. Kaya ako inspired Ako ay nabula. magtrabaho sa bahay. Sa Bolero? Anong ginagawa mo? Bubutasan ko yung cabinet para maipasok ko yung Cord? yung plug nung ang tag dito. Mixer. Oo, okay. Para hindi kita sa Anong labas. oras ka pwedeng kumain? Tatapos, I will let you know. Maghanap ako ng pares nito. Oh, sige. Thank you so much, ga. Oo. Love you. Love you. Oh my Ingat, God. ha? Kaya ako inspired talagang gumawa dito Bolero bahay. tong taong ito, oh. Para bulahin naman kita, no? Ilang taon na tayo mag-asawa? 25? 6 na, magta-26. Oh, see? 26 na. Oh, 26 years ka lang na ng bola. oh my gosh. Hindi nga, ayan ah. Kaya nga, naku, thank you so much, God. Thank you. Para din yan sa ating mga followers. Oh, magpansit na rin kayo, mag-celebrate tayo ng araw na ito at tayo gumising na buhay. Alam nga naman gumising patay, ano? Sige. Nandun ako, magbubutas ako, ha? Okay. Yung cabinet, ha? Andun, ano Okay. lang ako. Hi guys, nga pala, thank you so much sa panonood ulit. Maraming salamat sa inyo. Lagi kayo nakasuporta dyan. O mga pala, ano na lang, pakisundan nyo na lang itong ano namin. Itong second chapter ng buhay namin. Ha? Book 2 na to, book 2. Book 2 dito sa Pilipinas. Okay? Thank you so much. Bye-bye. I love you all. Wow. Oh, ako, bolero, no? Nabola ako niyan eh. Guys, sorry for the background noise. Nag-uusap si... Teka, tingnan natin. Sara na ko ang pinto. Nag-uusap si Chris, yung anak namin. Nag-video call sila. Tapos na kaming mag-usap. Nag-uusap silang mag-ama tungkol dun sa speaker. So anyway guys, ito yung binigay ng pamangkin namin, oh. Si Philip, ginawa niya to chicken barbecue. Eh, hindi pa na-set up yung grill. Kaya ipiprito ko na lang kasi naglalaway na talaga ako. Chicken barbecue, ang daming bawang. May silip ako nakita. Nasaan na yung silip? Ayun. Ayun, may silip pa, oh. Ay. Parang ang sarap nito, guys. Ang bango. Ang bango kasi maraming bawang. So, iprito ko na lang. Siyempre, iba yung grill. Mas masarap pa. Pero, pares natin to sa pansit. Tapos, rice is life. Ay, teka, magbabay muna ako dito. Magbabay muna ako. I miss you. Yeah. I love you guys. Oh, here's mommy. Here's I mommy. love Here's you mommy. guys. I love you. Love you. Bye-bye. I'll put this in the vlog. Ingat. Ingat. See you. Okay, See bye-bye. you next month, guys. Bye-bye. Love Bye. you. Love you. Bye. Bye-bye. Is Yuri coming today? Ay, wala na. Dadating yata si Yuri today, guys. Si Lilia yun, at saka si Chris. Tapos si JR naman, at saka si Yuri. Si Yuri, dadating. Uy, naku, ang init-init na. Sobra na sa init. Teka guys, uminit yung ano ko. Iniwan ko kasi kaldero. Ayan na guys, namumula-mula na siya. Yung barbecue sa kawali. Ito pala tinatawag na barbecue sa kawali. Yan ko siya niluto sa malalim, hindi sa frying pan. Para ang talsik, hindi masyadong marami. May talsik pa rin ngayon. Pero, hindi napakaraming talsik. Kasi pag mababa ang lutuan, frying pan, shallow. Ako, ang talsik nandun na sa paligid. Okay guys, paluto na yan. Kakain na tayo.
Time to eat, guys! Good morning, world! Kain na tayo. Ay, nako. Bahaw na kanin. Ano yan, yung lamig. Kanin lamig. Siyempre, ang gagawin natin dyan, iinit lang natin yan. Pwede nga kahit hindi ininit eh. Kaya matigas galing sa Pero ref. matigas nga pala pag hindi galing sa ref. Kasi pag hindi mo nilagay sa ref, Papapanis sa sobrang init. nakakatakot, baka mapanisan. Sayang. Sayang na, sasakit pa tiyan mo. Kahit papano, at least yung mainit ng konti. Tapos ito, nagpansit si Jerlyn. Bilib naman ako talaga sa asawa ko. Ay, nag-crave kasi ako. Wow! Kaya na, ito- gusto mo yan, walang halos gulay. At saka kasi como nagtatrabaho ko, kasi yun ang ginagawa ko sineset up ko yun. Wow! Yan ang gusto niya guys, yung halos walang sahog. Oo, at saka alam nyo, sa totoo lang, paborito ko to. Sineset up ko yung stereo na binili ko. Yung Wala pa kahapon yan. amplifier. Tatapusin niya ngayon. Kasi nagbubutas ako doon sa cabinet para pagsusuotan ko ng mga ng mga wirings tsaka yung kuryente. Tapos ito yung dala ni Philip na chicken barbecue. ngayon. Wala pa tayong grill. Ando na grill sa labas, hindi pa na set up. Kaya Thank you. pinarito ko na lang. Sige. Sarap. Ito Philip, ba't hindi ka magnegosyo nito? Masarap yung chicken barbecue mo. Ako hindi pa natitikman ha. Sarap. Mahilig ako sa chicken barbecue, ha? Please, isang Napkin? napkin please. Dito dito lang. Diyan lang sa gitna. Yan. Paglalagyan ko lang ng kalamansi. Ayan. Hindi Isa pa, guys, please. Isa pa. nagdasal na kami, ha? Nag-pray na kami. Thank you Lord again. Amen. Ito na ang buhay namin. Ayan, everyday life. Ayan. Teka, sorry. Marami akong nilutong pansit, guys. Punta kayo dito, may pansit tayo. Sorry. Kaya lang pag mahilig sa gulay, nagdala ka ng sarili mong gulay. Dahil tingnan mo, walang kagulay-gulay, maliliit lang. Yun ang gusto niya. Okay din pala yung SM product na SM brand na Pansit? pansit. Okay naman siya. Tinry ko lang. Kasi free lang yan sa binili na. Ano ba binili natin na may kasamang pansit? Yung yata, yung Nor lagyan ko, Cubes. ha? Yeah. Kailangan pang kalamansi. I don't know. Okay na yun ikaw? sa akin. Isa, pwede na yun. Isa, ubusin ko? Hindi na. Akala ko naman maliit. Okay na, okay na yun. Tikman natin ngayon. Wow. Bola na naman. Si Bolero. Kain muna tayo guys, ha? Kain tayo. Hi guys, tingnan nyo. Anong ginawa nila dito sa island at saka sa counter? Kasi may mga bakat-bakat. Ewan ko kung ano yun, kung tubig na dry or what. Dito, lalo pa dito. Meron dito. Meron dito. Tsaka dyan. Mga parang mga ano to? Ha? Meron mga nakadikit na parang mga yung Dito naalis na. Meron dito sa gilid, lahat tinanggal. Oh, Sa ilalim. parang glue or something. Kaya parang ganon. Na pink ang kulay, no? Tsaka puti. Ang dami natanggal. Oh. So, kinalkal nila, kinuskus nila, guys. Pero Tapos, makita mo nandun sa sa may dirty kitchen. Tingnan mo nandun pa rin dust pan. okay. Tapos, may nilagay sila kasi may naamoy ako. Oo, may in-apply. May in-apply sila, guys. Kaya, ayan, perfect na. Thank you, engineer! Tingnan mo dyan sa dirty kitchen. Okay. Si Engineer De Jesus, pinadala niya yung ang gumawa. Ayan, ang bilis lang. Tapos, ay nako, tingnan mo, shiny. Ayan. Tingnan nga natin kung ano yung mga alis nila. Doon sa ato. Ayun, may mga naalis sila, Yan ang mga inalis nila na nakado, doon sa
Quartz. Tapos meron silang parang sealant or something na nilagay. Kaya yung mga bagay-bagay dyan, andito lahat. Kasi hindi pa... natanggal? Ha? Ano yung natanggal? Parang mga puti na, parang... Blue? Hindi, parang mga simento na or something, parang quartz din. I don't know, matigas. Kaya mga ano, oh, yung mga nandyan, nandito ngayon sa lamesa, hindi pwede hanggang kailan hindi pwede gamitin ito. Ga. Nasa aura. Okay. Mamaya na. Ay, kahit na magsobra, di ba? Ga, please. Ano yan? Kumakain kami ng biscuit, guys. Masarap pala ito, guys. Tsaka pa yung tubig. Wala akong nakita nito sa Amerika. Masarap ito, oh. Sarap. Ay, nasaan yung lalagyan ng tubig? Ito na. Ayan yung ano, ayan. Ha? Andan. Dito nga. Nagtatanungan kaming dalawa, guys. Nalulungkot ka? Nalulungkot ka? Tingnan mo yung sagot niya. Nalulungkot ka? Hindi. Kailan tayo dumating sa Pilipinas? March 17. March 17. So, today 17th, I think. So, 2 buwan na. 2 buwan na tayo dito. Anong 2 buwan? Ha? Ano ba tayo? Ah, 1 buwan? 1 buwan pa lang pala, March 17. Ay, parang feeling ko tagal na natin dito, ga. Kasi busy tayo everyday, no? At saka parang ang haba ng araw, ang oras. Tapos, Thank you. ako rin inom. Excuse. Ay, inubos mo na pala. So, tinatanong kita, nalulungkot ka ba? Hindi na. Basta kasama kita, paano hindi ka manulungkot? Aba, bolero. Masarap na may lungkot dahil hindi namin kasama ang mga bata. Kaya lang, wala kaming magawa sa part na yon dahil they're grown. They're adults. May sarili na silang buhay. Hindi mo pwedeng, kung bata pa sila, mga minor pa sila, pwede mo silang dalhin dito. Wala silang magagawa kundi sumunod. Pero at the same time, mabuti na rin na nangyari ito. Malaki na sila syempre. Dahil hindi naman namin iiwan pag bata pa sila. Or not iwan, but dadalhin dito. At malulungkot sila kung hindi nila type tumira dito. Kasi doon sila pinanganak. Doon na sila lumaki. Pero na-confirm namin today. Final answer. Dadating si Chris ngayong May. Next month. Kasama ang kanyang palalab, si Lilia, my beautiful Lilia. I wish si JR at saka si Yuri dadating din, pero mga December pa siguro sila. I'm so happy, we are so happy. Ga? At saka yung sinasabi nilang if we are lonely, dahil dalawa lang kami na malayo sa sa mga bata. No, it's fine kasi pag tumawag, hindi tumitingin yan sila ng oras. Basta tatawag lang sila pagka may gusto silang sabihin o nami-miss nila siguro kami, tatawag 4:00 ng madaling araw dito kasi doon araw. Ay, anong araw? Parang hapon doon. Hapon ba doon, o tanghali? Ang ate, ilang beses akong tinanong, ano ginagawa nyo pagka nalulungkot kayo? Sabi ko, hindi naman kami nalulungkot, hindi namin inaabot pa yung lungkot. Na-enjoy pa. Yun nga, tumatawag ang mga bata, 4:30, magte-text minsan 5:00 ng madaling araw kasi doon, mga 1:00, 2:00 ng hapon doon. Kanina, anong oras tumawag kanina madaling Kanina? araw? 4:30. No, yeah, almost 5, yeah. Yeah, 4:30. Oo. Tapos tawa ng tawa. Oh, are you still sleeping? Sabi niya. Sabi ko, yes, it's too early. Tapos tumawag ulit ng tanghali kasama na si Lilia. They called again at noon. Kinonfirm na. And the funny thing is, nanonood sila ng YouTube namin kahit hindi sila makaintindi. Silang dalawa ni Lilia nanonood ng YouTube even though they don't understand what we're talking about. Kain tayo, guys. Ito na, tubig at saka biskuit lang. Hindi namin pa alam kung anong kakainin mamaya. Baka magpa-burger to si si boss. Magpa-burger ka naman dyan. Okay. Tayo dun, drive tayo dun sa may sa kanto. Meron dun Jollibee.
Okay guys, alam nyo guys, we are so happy dahil kasi gumising kami kanina sa napakaraming comments, napakaraming likes, at saka mga views. No? Gano? Ito si Erlinda Alvarez Oh. sa Messenger. Hello po. I am a subscriber sa YouTube channel nyo. I really like your house. Ano pong subdivision kayo? May vacant lots pa ba? Thank you po. Nag-message siya sa'yo. Oo. Sa mga nagtatanong din guys, bakit hindi ako kumakain ng pork? Kasi, may nagtanong kasi na bakit hindi ka kumakain ng pork? Sabi ko kasi, Seventh Day Adventist ako. Hindi ako kumakain ng pork or shrimp, mga crabs. So, yun ang answer because of religion. Pala yung tanim namin guys, nandun yan sa lanay. Para siyang nanguluntoy sa sobrang init. Kaya pinasok ko. Sobrang init. Grabe. Ha? Okay guys, magpaalam na kami. Wala na ibang ganap ngayong araw na to. Bukas may lakad kami. Sama kayo ha. Bye-bye. Thank you. Bye-bye na. Bye! Thank you for your support guys. Lagi kami nagpapasalamat sa inyong palaging suporta. Thank you so much. Thank you so much. I love you all. Bye-bye. Good evening, guys. Eto, magdi-dinner tayo. Alam niyo ba ang ano namin? Dinner namin ngayon, Lucky Me, Go Cup. Hindi golf cup Go Cup. Ito, wow. Sotanghon ng Lucky Me. Ayan, mainit. Ayan, Tsaka ito, toasted bread. Merong cheese whiz, merong tuna sa spread. Kung anong gusto, kung anong type. Ayun. Tara, kain tayo. At gabi na kasi, pagkagabi kasi hindi ako nagkakanin, hindi ako kumakain ng kanin. Hindi ako kumakain ng heavy sa gabi. Yan, mga ganto lang. Tinapay, oatmeal, yan, ganyan. Kaya ito, sarap ang init. Ako gusto ko sana ng Jollibee. Ginabi na nakalimutan ng pumunta. Merong Jollibee dyan sa malapit sa amin, 24 hours open. Pero okay na. Nawala na rin yung craving ko. Ito guys, abangan nyo, nag-i-edit ako para bukas. May mapanood kayo. 6 o'clock in the morning dito. Alin na Or kayo. earlier. Kain tayo guys. Alin kayo. Samahan nyo ako. Tara, kain tayo. Masarap ito sotanghon. Kahit sa States, ito yung binabaon ko minsan. Kasi 12-hour shift ako. Sarap. Yun ang pang-dinner ko. Kasi lalagyan ko lang ng tubig na mainit. Maya-maya may dinner na ako. Yun lang. Ayun. Pero hindi naman lagi. Dahil kasi, siyempre, pagka, processed food At saka yan maalat. Kaya yung sabaw hindi ko kinakain. Hindi palagi. Masama yan. Dahil processed food. At saka maraming asin. Tapos ito, ano lang to, yung bang tuna spread. Ayan. Lagyan mo rin ako gatis. Ito. Sa'yo nga ito. Isang cheese whiz at saka isang ganyan. Kain tayo guys. Kaya anong hapunan ninyo? Ayan. Ito. Bukas may mga lalakarin kami. Sama kayo. Ha? Samahan nyo kami bukas sa SM. Ako, tungtuwa ako pag nasa SM. kahit noon pa, 'di ba? Kahit tingin-tingin lang ako, ay enjoy na ako. Pero maybe nandun na rin lang tayo, bilhin na natin kung anong kailangan sa SM para Yung prutas, wala na tayong prutas. Guys, wala na kaming prutas na isa. Yun ang pinag-usapan namin, talagang yung prutas, Pag nandito na kami sa gulay, Pilipinas. yan, gulay. Thank you.
Ay, teka, mali pala. Yung ano na pala to. Cheese whiz. Ang init naman ito. Hindi na, okay na. Init. Nakain ko na eh. Mahilig ka kasi mainit. O sa kape, gusto ko yung ano, mainit talaga dahil kasi ang kape, iniinom ng mainit. I know, pero ikaw talagang boiling. Boiling hot. Eh, paano naman kasi masarap ang kape pagka mainit. Pagka malamig, hindi ko na gusto. Tapos pagka in the middle of iinit pa niya ulit. Pag lumamig, medyo lumamig na, ma-microwave ko ulit sandali. Bumili na tayo ng ano nito malaki Meron nito. pa. Meron doon. Meron pa. Meron, di ba? Mm. Malaki na pinakuha ko sa'yo. Yeah. Kasi kinakain naman eh. Ano kami guys, pagka nasa grocery store, dinadagdag. Excuse Ayan. me. Sarap. Sarap. Kami guys, pag nasa grocery, dinadagdagan namin yung binibili namin kasi para pa konti-konti may mga ekstrang pagkain na para pagdating ng mga pamilya namin sa May. Yung sister ni Louie Boy, si Mer, is going home tomorrow to Chicago. Have a safe flight, Mer. We love you. See you in December. Yeah, will camera December. Balik ka. Ano ni Portia? Kain muna kami guys ha? Have a safe and happy trip. Yes. God bless you. Bye-bye.